Morning guys, it's my day 2 here in Singapore, and you know what, ganahan ko explore asa na mahaw ang mga tao. Actually na mga daghan sa kananan sa diri na sa Starbucks, pero kay baba ka ilang kape na is around $7, $8, which kung ato i-convert, that's around almost 300 pesos, around over 250 to 300 pesos ang ilang normal Starbucks na mapalit na to at half the price. Pero ganahan ko mo try sa mga kananan sa mga locals. So I'm gonna explore kaning dool sa akong hotel near the river valley, and we're gonna see where we're gonna eat breakfast. So check this video out. So guys, it's early morning here in Singapore. Dayon kuan. Kita ko breakfast. Yeah, dayon sagarang ilang breakfast by the way is eat noodles, egg, and yeah, murag mali. Luncheon meat. So I decided to get morning. Murag Singaporean, so ako ni kaon noodles, itlog, maling, napay char siu bao, kape. Oras, akong gasto ni para ka mo itong $5, pero doon rin sa akong hotel, so nag-backline ako, nangita na akong apre, and it's muna ako nakita na kasagarang pamahaw sa mga locals dari. Yeah, pwede siya kaya actually magsabaw sa iyos bundag, pero karon muna akong ikaon. So muna pansit. Luncheon meat. Bagong subang sa adlaw. So hiling sa sila kape sa isbuntag dire. Yeah. Dili gid kay count tubig dire, so you have to bring a tumbler. Kay mahal ang tubig dire, so nasa mga water drinking stations dire. So kasagaran ihatag sa inyo dire, wagi free water ang ilang mga restaurant. Hiling sa mga tawag kape, so kanina kape medyo tamis siya. Kasi din na naman kinanag sweetener. Yeah, palit sa kong siopaw dito. Ipalitan na kong kape. Dalawan. Alam mo, ito siya pamahaw eh. So guys, man ako kaon. One reason na akong gipilit ko diri ko kaon this River Valley Road dool dool sa hotel, plus I see nakakita og daghan kay locals na ngaon. So meaning barato na siya, may alam mga locals ano. So that's where people normally eat for breakfast. That's what Singaporeans when they eat for breakfast, they normally have maybe rice, maling, and some meat, but they could also, if they don't eat rice, they eat noodles, also sometimes bread lang, and coffee. And yes, nalipay ko kay nakakita ko asa sila mamahaw, and that's their breakfast here. Thank you so much for watching guys, and I hope you follow my Singapore adventures. Layon, kung pa mo ka-subscribe sa akong YouTube channel, subscribe sa mo o like sa akong Facebook page. So yeah, I'll have more Singapore videos soon, and I hope you follow it. And by the way, kung makapas pa mo, if you have any recommendations sa akong kaon in Singapore, na lang ko by making a comment. Thank you so much for watching. Bye!